Kumusta all? Sana kayo'y nasa mabuting kalagayan dyan. Ayan, naghalong katako ng aking vegetable box sa ref. Kasi sa kamamadali, nilagay na lang lahat muna sa loob, tapos alis na naman. But now, may oras ako na kay kayin kung anong mga meron sa ref, no? So, ayan ang talong. At saka bawang. Paprika. Matamis na paprika. Hindi yan maanghang. Saka mamadali kasi, hinatid lang yung pinamili. Alis na naman. Tapos, the next day, eto, nakaikay ko na yung vegetable box. Ayan yung nabili ko na ano na fresh sili na hindi siya maanghang sa shop na maraming Asian products. Ang ganda fresh na fresh parang ano parang sa Pilipinas lang. May ano kasi sila may cold room. Dami silang mga gulay. Kaya lang, hindi ako namili ng mga dahon-dahon kasi meron din naman sa supermarket. Ang ganda, fresh na fresh. Ang sarap kagatin kaagad agad. Parang ako na malengke sa ano. sa palengke ng Pilipinas no ganyan din makagaganda ang mga gulay diyan ngayon sa Baguio sure na sure no yan dalawang kilong sibuyas na puti kasi na-realize ko dalawa na lang palang maliit ang natira kasi yung sibuyas, gulay na rin yan. Pinakagulay namin. Dalawang kilo. Sipuli sa Finnish dialect. Ang layo, no? Sibuyas. Tapos sipuli dito sa amin sa Finland. Kamatis, palagi akong ano, nauubusan ng kamatis kasi kinakain ko eh. Yan, malalaki. Hindi rin bumibili ng maraming kamatis kasi napapabayaan minsan nga sa loob ng rep. Ano, yung lumalambot lang tapos itatapon na lang. Cauliflower. Yan, kukakali yan tawag dito sa amin sa Finland. Fresh na fresh at yung dahon-dahon niya, kung makabili kayo ng ganyan, wag ninyong itatapon kasi gulay pa rin yan yung ano yung pinaka matured na namatigas yun itatapon niyo pero pag ganyan pa siya pwedeng ihalo yan sa pansit o kung saan nyo gusto ihalo para sa broccoli ang layo din no broccoli para sa yan ano ba sa tagalog yan ang broccoli yan lang yung mga kilala nila kasi na gulay na kinakain. Kaya yan lang ang binibili ko. Patatas na pula. Pula yung balat pero yung loob normal. Manilaw ni rin. Yeah, ito yung mga natitira na lang sa ano sa vegetable box ko. Laylay na nga yung ano, luya. Yung mga natitira. Kaya ano na namili ako kasi alam ko parang wala ng ano laman. O yan. Yung bawang, marami pa. Ang lalaki nga eh. Ayan, kasi gulay na rin yan. Ginagawang gulay. Mura lang bawang dito. Ayan, bumili ulit ng ano, isa pang supot na naman. Tapos meron pa akong isang natirayan no? Yung buong bawang yan. Yung walang, walang ano tawag doon. Yung kunsi kung tawagin dito. buo lang siya ng bawang. So, ayan yung ano, natitira na lang si buyas. Kaya dalawang kilo na yung binili. Kasi ginagawa rin gulay kasi ang sibuyas. Yan, ang aking mga kagulayan na pinag-iisipan ko pa kung ano ang gagawin kong luto. Actually, pwede na nga kainan ng raw yan. Except yung patatas. Yung patatas, lalagayin mo talaga sa kain talong. Pero otherwise, lahat ng yan pwede mo nang kainin na raw. Para walang bawas yung vitamins, no? Kaya lang, parang uh, naiisipan ko yung mga gulay. Gagawin ko siyang sabaw. Kasi palagi na lang ano, gisa-gisa ba? gusto ko 'yung sabaw na hindi naman masyadong maraming sabaw. Tapos 'yung ano 'yung green na sili na 'yan, hindi yan manghang. Gagawin ko siyang dynamite. Para na iba naman makatikim sila ng ano. Ng sili na ano na dynamite ba. Okay, ayan. So, ang bilis ano, parang magic niyan, mga gamitin ko sa ano sa sabaw. Pero ano, itong gulay na sabaw ibang episode na ito. Kasi masyadong maraming pagkain. Hinanda ko lang kasi kala ko maluluto ko ngayon. Eh sobrang dami na. Uh, ano na lang next episode ko na lang ano. I-video 'yon sabaw. Ayun, yung dahon ng cauliflower pwedeng gawing gulay. Bali, ang lulutuin ko now ay yung dynamite. Yan. So, gagawin nating sabaw yan. At ito ang first class na means beef. Na ano talaga, wala siyang kataba-taba. First class siya. Pinaka ano, pinaka magandang beef na minced. Walang taba. Kaya yeah, ang gusto nila eh. Walang taba. O sige di. bilis sila ng walang taba. Paminta. I-marinate ko na siya. Kasi ipapasok ko siya sa loob ng sili. O yung garlic powder. Garlic powder. Kasi yung garlic buo-buo ko na ano na ginagawang gulay. Hindi ko siya pinipit-pit kasi may garlic powder na. Yan yung ano nabili ko sa shop na may mga Asian products. Masarap siya. Hindi siya masyadong maalat ha. Tapos para siyang maasim-asim. Tinikman ko muna siya kasi baka may patis ayaw nila yan. Mabaho daw. Wala naman siyang patis. Kasi sabi soya sauce eh. E, tinikman ko muna kasi otherwise masasayang yung lulutuin ko kapag may patis ayaw nila yan masyasyak sila sa ano sa lasa kapag may patis ito sarili ko to na chili flakes olive oil ako yan ang gumawa maraming chili flakes bili ka lang tapos lagay mo sa garapon tapos lagyan mo ng organic olive oil So, yan ang nilalagay ko sa aking niluto para may kunting pitik ba. May kunting anghang. Huwag lang masyadong marami kasi manghang. Lalagyan ko ng isang itlog para mag-stick yung aking minced beef. si wala ang taba. Papasukan ko, bali, ihoholma ko siya. Tapos papasukan ko siya ng cheese. Tapos, pag napas uh, i, i ano ko siya ipapasok sa loob ng ng ano sili. Ito ano na to? I other episode na yan kasi parang ang dami na. Gagawin kong sabaw. All right. So dito na muna tayo sa dynamite. O yan. Ang lalaki ng ano ng mga sili kasi ang alam ko yung kinain namin sa Pilipinas sa Southwood City. Maliliit lang na ano, na sili yon na dynamite. Parang maliliit lang talaga, parang ganyan lang sa ihiwan ng cheese. Pero ito ang lalaki. Pakalalaki siya. Nalinis ko na, naalisan ko na ng buto. Tapos tinikman ko siya for sure kung maanghang ba o hindi. Kasi tiningnan ko yung label niya. Wala talaga nakalagay kung maanghang o hindi. Pero palagay ko, sabi ko kung nung binibili ko, hindi siguro manghang kasi for vegan daw eh. Yung vegan, kumakain ng vegan ba? Ano? Vegan, vegan eh, kung tawagin dito. Yan, yung fritteria ko na ito, very rare ko lang siyang nagagamit kasi magastos sa mantika. Apat na, ano, apat na litro yung ilalagay mo bago lulubog yung ano yung prituhan niya ba. So, itrinay ko yung dalawang litro na mantika. Very rare ko lang ginagamit. Kasi pag, pag ano, pag apat na litro, limang litro ang ilagay. Tapos, ano, masasayang yung mantika. Wala, wala ka na rin lulutuin. O wala, o, mo, halos, ni hindi man lang, ano, nag-touch yung, ano, yung prituhan. Kaya, lagay ko ulit ng isa pang litro. Tapos nag-touch siya, hindi gaano, kaya ang lakas sa ano, hindi malakas sa mantika, kundi marami kang mantika ang ilalagay. Kaya minsan-minsan ko lang ginagamit, sayang mantika, itatapon lang sa ano, sa bio oil, sa ano, mayroon kasi tapunan. Tapunan ng ano, ng mantika na nagamit na. Ewan ko, nire-recycle yata nila. Ayan na siya, oh. Oh, may cheese na yan sa loob. Napasok ko na ngayon ang oras ng pagpasok ko na sa loob ng paprika. And paprika, sili, no. Ayan na siya, oh. Mukhang, ano, mukhang malaki ang, ano, ang roll ko ng, ano, ng beef. Kasi malaki yung cheese. Malaki yung hiwa. Pero, kung ligwak man ito, lalo na wala akong, ano, spring rolls na wrapper. Wala kasi doon sa shop or meron baka hindi ko lang nakita yan naka habang naka steam na yun i ano natin ito i prepare yung ito yung aking crispy na coconut coconut flakes Jaran, O, luto na siya. Pwede nang kainin nga, oh, lumabas pa yung cheese. Ang bango. Gusto ko kasi lutong-luto para hindi magtagal sa mantika. Yan ang aking crispy na coconut flakes. O, tapos, ididip natin siya sa itlog. Tapos, iro-roll sa crispy coconut flakes. Then, ilalagay natin sa mantika. At para mabilis, ayan na ang resulta ang bango, crispy yung coconut, at saka yung beef, at masarap. For sure. Pwedeng ulam na, pwedeng pang snack, or pwedeng kapag may tinatagay, sampat na sampat. Ayan, oh. Pumatak ang mga silver kasi luto na siya at kakain na tayo. Ayan, so ang bilis lang. Sa susunod na episode na yung mga gulay sa bawo naman ang gagawin ko dun. Ayan, yung si lutong luto yung beef. Wala siya talagang fat. Kasi in-steam ko muna para hindi na magtagal sa mantika. Napakasarap. Ayon. Masubo. subo. para sa lahat. Kayo dyan, ano niluluto nyo ngayon? Shout out sa aking mga active solid members. Sa aking mga nagsusuper chat kung mayroon man. Kung mayroon pa man sa ngayon. Ayan. Thank you so much sa aking public viewers at sa subscribers na hindi nakakalimot. At maraming maraming salamat. Thank you everyone for watching my videos in my YouTube channel. Lalong-lalo na sa aking mga solid active members. Thank you so much mga palangging. Yan, at kakain na tayo. Bon appetit. Simot sarap. For sure, wala na namang matira at walang babalutin mo ako. Ayan. So, once again, see you later again na naman sa mga susunod ko pang mga videos. Mag-iingat kayong lahat saan man kayo naroron sinta. God bless us all and see you again next time. Adios!